Hello, si Alvin, ang inyong Tech IT Give Tech Tips, Reviews, and Guides. At today, guys, meron naman tayong bagong phone dito sa ating channel. Sabi ko nga, meron tayong panibagong OnePlus phone na naman. Ito ang review ng OnePlus Nord N10. So, kapansin-pansin guys dito sa ating OnePlus Nord N10 na iba ang kulay ng box niya. Hindi siya red. Again, same doon sa ating OnePlus Nord before na black and blue ang color ng ating box. Ngayon guys, unboxing our OnePlus Nord, makikita ninyo syempre ang inyong mga documents, SIM ejector tool, charging cable, charger, and of course, ang ating OnePlus Nord N10. So, kapansin-pansin dito guys sa ating phone dahil ito nga ang so far yung pinaka-budget option talaga ng OnePlus. Medyo maraming hindi nasama sa ating box. Wala tayong jelly case, wala tayong earphones, at to be honest, na-miss ko din yung kanilang mga stickers at saka invitation letter para talaga ma-feel natin na mas premium ang ating phone. Syempre, hindi naman deal breaker yung mga gantong bagay guys, pero of course, i-take note na lang natin para hindi kayo ma-surprise kapag bumili kayo ng sarili nyong OnePlus Nord. Ngayon, syempre, bago muna tayo mag-focus sa ating phone, pasalamatan muna natin ang Digital Walker for lending us this unit. Of course, available ang ating OnePlus Nord N10 at saka iba pang mga OnePlus phones sa ating mga Digital Walker stores nationwide. And of course, available din yan sa ating OnePlus official Lazada store. Ilalagay ko na lang yung link down below in case na interesado kayo. Ngayon guys, going back into the OnePlus Nord N10, doon muna tayo sa design niya guys. Looking into the design, masasabi ko na talagang ang ganda ng likod ng ating OnePlus Nord N10. Medyo nakakalungkot lang guys na isa lang ang color option natin locally para dito nga sa OnePlus Nord N10. Yan ay ang color na Midnight Ice. Pero to be honest guys, maghahanap pa ba kayo ng ibang color? Dahil dito sa Midnight Ice pa lang, medyo solved na talaga ako. Yun nga lang, na-miss ko pa rin syempre yung mga bagong glass matte design sa mga likod ng ating phone, pero hindi ka naman talaga magre-reklamo sa ganda ng likod ng ating OnePlus Nord N10 lalo na kapag tinatamaan siya ng ilaw. Aside pa dyan guys, makikita din dito sa likod ang ating fingerprint scanner na very responsive naman. Yun nga lang, ako hindi ko na-appreciate na nandito nakalagay sa likod ang fingerprint scanner natin. Para sa akin, mas madali yung access kapag nakalagay dito sa gilid, and of course ang mas gusto ko talaga kung under display ang mga fingerprint scanner natin. Dito naman guys, sa upper left side ng ating OnePlus Nord N10, of course ay ang ating rear camera setup. At para sa quad camera setup na yun guys, meron tayong isang 64 megapixel main camera, isang 8 megapixel ultra wide lens, isang 2 megapixel macro sensor, and then a 2 megapixel monochrome lens. From my previous experience guys, yung monochrome lens medyo bonus lang talaga siya, at to be honest, hindi ko masyadong nagagamit yung ganitong lens. Mas na-appreciate ko pa din kung ginawa na lang nilang triple camera setup tapos ginandahan na lang nila yung main camera, o kaya ginawa na lang nilang telephoto lens yung isa. Ngayon, dito naman sa harap ng ating OnePlus Nord, of course, na-showcase na naman ang napakalaking screen natin. Dito sa OnePlus Nord N10 guys, meron tayong 6.49-inch 90Hz Full HD IPS LCD display na so far guys, masasabi ko na talagang napakaganda ng display na binibigay ng OnePlus dito. So totoo lang, hindi ako makapaniwala guys na IPS LCD display siya dahil sobrang linaw, sobrang vibrant, at saka sobrang ganda talaga ng resolution natin dito. Ma-assure ko kayo guys na talagang may enjoy nyo manood dito ng mga YouTube videos, Netflix, at saka maglaro dahil sa ganda ng screen ng phone na to. Comparing it to other phones na na-review ko recently na gumagamit ng IPS LCD display, isa na ata to sa may pinakamagandang IPS LCD display na na-review ko recently sa mga phones na nasa ganitong price point. Aside pa guys sa display ng ating phone, nandito din of course ang kanyang punch hole camera at isa yung 16 megapixel selfie camera. Of course, hindi na naman natin pinalagpas guys ang camera performance ng ating OnePlus Nord N10, at ito ang mga sample shots na nakuha natin. Thank you.
So guys, pagdating sa sample shots ng ating OnePlus Nord N10, eh, masasabi kong very impressed ako pagdating sa camera performance ng phone na to. Sa totoo lang, comparing it to other phones na nahawakan ko recently at this price point, isa ang OnePlus Nord N10 sa may pinaka-impressive na camera performance. Bakit natin nasabi yan guys? Ngayon kung titingnan nyo yung mga low light shots natin, eh talagang napaka-sharp pa rin talaga ng mga images na nakukuha natin. And kapag tinignan nyo pa rin guys ang mga ultra-wide shots natin, wala gaanong degradation pagdating sa image quality. Hindi nagsosoften yung mga edges natin gaano at hindi nagiging noisy yung mga images again sa edges natin na madalas natin makikita sa mga mas murang mid-range phone. To be honest guys, to be expected na maganda ang performance natin sa mga good lighting situations, pero what impresses me is pagdating sa mga low light at saka sa mga ultra-wide shots natin, eh hindi talaga nagpapatalo ang OnePlus Nord. Para sa akin, isa to sa mga may mas balanced na camera performance. Nothing super impressive sa ating main camera, pero pagdating sa mga ultra-wide shots at saka sa mga low light shots natin, eh talagang napakaganda pa rin or very little compromise or degradation ang nakukuha natin mula dito sa ating OnePlus Nord N10. Of course guys, syempre sa other parts pa ng phone natin, dito sa right side niya ay ang ating lock button. Ngayon dito naman sa left side ay ang kanyang SIM card tray at saka ang ating volume buttons. Ngayon guys, dito naman sa baba ng ating phone ay ang kanyang speaker grills, ang kanyang USB Type-C port, and again guys, a headphone jack. In 2021, meron pa rin headphone jack ang ating OnePlus Nord N10. So para sa mga naghahanap dyan ng phones na may headphone jack, again, ito, sinasabi ko sa inyo, merong headphone jack ang phone na to. Aside pa dyan guys, gumagamit tayo ng dual speaker sa ating OnePlus Nord N10, which is impressive for a phone that's less than 15,000 pesos. Kadalasan nakikita lang natin to mula sa mga flagship killers at saka mga flagship phones. Minsan lang tayo makikita ng ganito mula sa mga mid-range phone na talagang na-enhance ang immersiveness kapag ginagamit natin ang ating mga phone. Ngayon guys, of course, doon naman tayo sa performance ng ating OnePlus Nord N10 at doon muna tayo syempre sa kanyang specs. Sa specs ng phone na to guys, meron siyang Snapdragon 690 5G na chipset. Again guys, 690 5G na chipset, meaning ang ating OnePlus Nord N10 ay isang 5G capable phone na minsan mo lang again mahanap mula sa mga phones under 15,000 pesos. Aside pa dyan guys, meron siyang 6GB of RAM at saka 128GB of internal storage. So again, inuulit ko lang, ang ating phone ay 5G capable na. And sa pagkakaalam ko, locally guys, isa to or ito na nga ata ang pinakamurang 5G capable phone na available ngayon dito sa Pilipinas. So para doon sa mga nakatira sa mga areas na readily available na ang 5G at naghahanap ng 5G capable na phone pero hindi talaga mawawasak ang inyong mga bulsa, I really suggest na i-check out nyo ang OnePlus Nord N10. Pero syempre sa ibang specs pa ng phone na to guys, sa battery meron tayong 4,300 mAh na chipset na medyo disappointing para sa isang phone na may 90Hz display. At of course, check out natin ang gaming performance ng phone na to mula sa ating mga gaming test. Destroyed. You have slain an enemy.
victory! Our turret is under attack! So ayun na nga guys, ang gaming performance ng ating OnePlus Nord N10 at masasabi kong hindi kayo magkakaproblema gaming on this phone. 90Hz display, sa ganda ng display niya, dual speakers, tapos sa chipset pa natin, of course, makakapag-deliver ang phone na to ng very satisfactory results. Of course, hindi natin ma-expect guys na kaya nitong tapatan ang gaming performance ng mga phone na halos doble yung presyo sa kanya. Pero para sa isang mid-range phone guys, talagang very satisfactory results naman ang nakukuha natin. Wala gaanong lags, wala ng frame drops. Very smooth naman ang gameplay. Yung nga lang, i-take note natin na dahil 4,300 mAh battery lang ang meron tayo with 90Hz display, medyo mas mabilis madidrain ang battery natin. Kung casual gamer ka lang naman talaga, hindi ka naman madidisappoint kapag ito ang phone na binili mo for gaming. So sa lahat ng mga sinabi natin guys, ang ating OnePlus Nord N10 5G ay nagkakalagang 14,990 pesos. So yun nga guys, under 15,000 pesos ang phone na to. At masasabi ko nga bang napakasulit ng phone na to, lalo na ngayong early part pa lamang tayo ng 2021. Kung naghahanap kayo ngayon ng isang 5G phone na maganda ang performance, very well balanced naman across the board kung saan maganda ang camera performance, maganda ang gaming performance, at very affordable, yun nga, under 15,000 pesos, napakagandang option na ng OnePlus Nord N10 para sa inyo. Yun nga lang, katulad ng ibang mga mid-range phone, magkakaroon pa rin talaga tayo ng mga kakaunting compromise. Una para sa akin guys is yung ating fingerprint scanner na nakalagay dito sa likod. To be honest, mas gusto ko yun dito sa gilid kasi mas madali yung access para sa kanya as opposed dito sa likod, pero hindi naman siya talaga matinding deal breaker para sa akin. Isa pa dito guys, of course, is yung back design natin na yun nga, kahit maganda naman talaga, medyo outdated na, lalo na ayon para sa mga hindi mahilig sa mga fingerprint at saka mga smudge magnet na phone. Madali lang naman itong ma-resolve guys kung sakaling kukuha kayo ng inyong mga case. Aside pa dyan guys, with gaming performance, hindi pa ito may pinakamabilis sa chipset, especially for mid-range phones. So yun nga, hindi siya yung talagang for competitive gaming or yung kung gusto mo the best of the best sa mga mid-range phones na na-offer. Lalo na ngayong early part ng 2021 kung saan nag-e-expect tayo na maraming phones na marerelease with newer chipsets at saka newer specs. Personally, kung na-release nila ito ng mas maaga guys, masasabi ko na isa to sa mga pinakasulit na mid-range phone na mabibili mo. Pero ayun nga, dahil ngayong early January o kaya late December nila ito na-release, medyo kailangan natin siyang pag-isipan na mabuti. Pero again guys, dahil nga 5G phone to at under 15,000 pesos lamang siya, masasabi ko pa rin na easily guys, isa to sa top 5 mid-range phones na na-release ng 2020. Kung sakali man nakukunin mo to ngayong early 2021, kahit pa sa first half ng 2021, hindi ka naman magsisisi sa output at saka sa performance ng mabibigay ng phone na to. Yung nga lang, hindi siya yung pinakasulit pero easily yung top 5. Anyway, yun na yung pinakasummary natin ng ating review. Hopefully, nakatulong tong review sa inyo na makagawa ng decision kung ito na nga ba ang phone na to at mapakita yung mga pros at saka cons ng ating OnePlus Nord N10. Kung sakali na meron kayong mga questions, suggestions at saka negative reactions mula sa ating video, of course, i-comment nyo na lang yun down below. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, ikaw, kung hindi ka pa nagsusubscribe dito sa ating channel at lagi ka nanonood, syempre mag-subscribe ka by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time! Ingat!